Hello everyone, panibagong video na naman ang ating matutunghayan ukol sa pamahalaan at isyu na ating kinakaharap ngayon. Ang pag-subscribe mo sa aming channel ay pagsuporta mo na din sa mahal nating Pangulo. Ang layunin ng channel na ito ay ibalita ang dapat malaman ng taong bayan na hindi pinapalabas sa TV at mainstream media. Salamat sa pagsuporta. Good morning, Mr. Chair. Good morning to all those who participate in this Senate hearing. On June 30, 2020, the National Bureau of Investigation was ordered by the Secretary of Justice, Minardo Guevara, to conduct an investigation on the alleged death of 4 members of the Philippine Army, allegedly killed by 9 members of the Philippine National Police. Prior to that, on June 29, 2020, the members of the Western Mindanao National Bureau of Investigation Office already went to the crime scene to conduct initial investigation. Subsequently, Your Honor, the members of the Death Investigation Division proceeded to Sulu to also collaborate with the members of the Western Mindanao National Bureau of Investigation for the conduct of the investigation. Fast forward, on July 21st, 2020, the National Bureau of Investigation recommended for the filing of 4 counts of murder and 1 count of planting of evidence against the 9 members of the Philippine National Police who were involved in the shooting incident. We also recommended for the filing of neglect of duty under the doctrine of command responsibility against the 3 heads of the Philippine National Police in Sulu. During the conduct of the investigation, we were able to take sworn statements of various members of the Philippine Army, starting from Colonel Bautista, Colonel Bacala, and other members of the Philippine Army who were present during the shooting incident or prior thereto. We also took statements of witnesses in the shooting incident, civilian witnesses. In short, Your Honor, the National Bureau of Investigation was able to take statements of witnesses prior, during, and even after the shooting incident. We start off with the information that in the morning of June 29, 2020, Colonel Bacala actually called for a meeting, calling the members of the Joint Intelligence Task Group, the JITG, Joint Task Force Sulu 2, and the 9 Intelligence and Security Unit of the Philippine Army for a case conference and mission planning at Kuta Bautista. Members of the 9 ISU attended the meeting. It was actually allegedly for the conduct of the conduct of briefing regarding the alleged suicide bombers who arrived in Sulu. Captain Lakiwag, a member also of the 9 ISU, said that Major Indamog, Captain Maniguelot, Sergeant Velasco, and Captain Asala boarded the Gray Montero with plate number XLL 259 and proceeded to Barangay Maubo, Paticol, Sulu, because allegedly that's where the alleged suicide bombers could be found. One of the witnesses said that upon passing through, going to Barangay Maubo, Paticol, you have to pass by Barangay Busbos. Going to that area, you'd be able to pass by 2 police checkpoints. The checkpoints were actually intended for the COVID-19 regulation. They would have to check whether or not passers-by were wearing face masks. They were observing social distancing rules, etc., etc. So one of the members said that upon passing through the first checkpoint, they noticed that 2 police officers were manning the first checkpoint. Some 400 meters therefrom, another checkpoint could be found, still manned by 2 police PNP officers. In the conduct of the technical intelligence
operation by the Philippine Army, some sort of incident happened such that Major Indamog actually ordered the team to go back to base. They said, well, in the statement of, he specifically said na malis na tayo, baka mabulabog pa tayo. With that order, the team went back to the direction of downtown Hulo, presumably to go back to Kuta Bautista. Pagkapunta nila doon, when passing the first checkpoint, bigla na lang po silang pinahinto, allegedly by members of the Philippine National Police. In that first checkpoint, we actually have two versions. In the version of the Philippine National Police, with the three members of the checkpoint personnel, they said na bigla pong lumapit itong si Patrolman Mandangan at sinabi sa kanya na may sisitahin kami, G. This is the version of the PNP. May sisitahin kami, G. Bigla, after a few seconds, dumating nga po itong Montero Sport na sinakyan ng ating mga biktima at pinatigil. Wrapping up, it only happened for about a minute. No rush up, no nothing. They were some sort of polite to each other. That's a version of the members of the Philippine National Police. Now, taking the statements of our witnesses, three for that area. Our first witness said that pagkahinto pa lang po ng Montero Sport nila, ay the members of the Philippine National Police were allegedly rushing them up already, pointing their long firearms at them, even shouting, baba, baba kayong lahat dyan. One of the witnesses even said that nakita niya pa na nakasurround itong mga members ng Philippine National Police at narinig po niya na sinabi po ng Major Indamog at ni Corporal Asula na tropa, tropa. One of the members of the 9 ISU was also there at the time, even told the members of the Philippine National Police na, Sir, tropa po ang mga yan. Despite of the identification made by the members of the Philippine Army, parang allegedly, Patrolman Mandangan was still, parang he was some sort of angry siguro kasi ang description ay mataas po ang kanyang boses na sinabi, baba, baba. It was sort of like that. And then, presumably the team leader of the Philippine National Police at the time, who was wearing a uniform and was described as slightly taller than Major Indamog, said na, doon na lang natin pag-usapan sa police station. Excuse me. Yes po. Nung pinababa sila, bumaba ba sila sa sasakyan? According to our witnesses, sir, the members of the Philippine Army hindi bumaba po. Ang sabi po ng isa po nating Muslim na witness, may-ari po ng JB store who was, the store is actually just in front of the incident, sir. Bumaba talaga? Yes, sir, bumaba po sila. Sino bumaba? Major Indamog, Major Indamog, Captain Manigelod, and Corporal Asola, sir. Bumaba po sila. And then Major Indamog and Corporal Asula introduced themselves as members of the Philippine Army. Tropa, tropa. Sandali ha? Yes, sir. Putuli mo na kita dyan. Sino team leader ninyo? Kayong siyam? Nung bumaba sila, your information was that armado sila. Nung bumaba sila, bakit hindi niyo dinisarmahan? Pumunta ka sa microphone. Saan ba yung microphone para sa kanila? Sabihin mo yung pangalan mo. Ako po si Police Senior Master Sergeant Abdul Simar Padjiri at designated bilang team leader po ng patrol sa Hulo Police Station po, Your Honor. So, ang tanong ko sa iyo, nung bumaba yung dalawang onboard sa Montero, ang informasyon sa inyo is armado. Bakit hindi nyo kinapkapan? Hindi nyo dinisarmahan? Ang nangyari po kasi, Your Honor, after namin kinausap yung tropa doon sa checkpoint na yun, parating na rin po yung Montero.
Okay. Oh, parating na po yung Montero. Pakitanggal mo na yung shield mo para makapagsalita. Marinig ka. Yan. So yun po nangyari, Your Honor. At pinara po namin yung Montero at isa lang po yung bumaba, Your Honor. Yung Tapos? sa front seat. Hindi po. Kinausap ko po isa, Your Honor, sir. Pasensya na po sa abala. Pwede po makilala po kayo, sir. Sabi na, sir, pakilala pala, sir, tropa. Kaya sabi ko, sir, pwede po mahingi yung ID niyo, sir. So hindi po nagbigay ng ID at bumaba siya. So ngayon, sir, nung kausap niya si Mandangan, umikot na rin po ako puntang front seat at kinausap ko po yung bumaba sa front seat, sir. Kung maaari po, doon na lang po tayo mag-usap sa istasyon. At pwede rin po... Ikaw ang kumausap? O, sir, o, sir. Tapos? At pwede rin po, sir, sumakay kayo sa white car namin kung pwede. Sabi niya, ba't kami sasakay sa sakyan? Yung may sakyan kami. Sige po, sir, walang problema po. Basta doon na lang po tayo mag-usap sa istasyon. Okay. Sige, tama na. Attorney, please continue. I just would like to know kung for the record, kung ito bang mga siyam na suspect na policemen ay nag-submit sa inyo ng kanilang sworn statements? On July 15, 2020, Your Honor, they actually proceeded to the National Bureau of Investigation to answer to our subpoena. However, Your Honor, they informed the office that they will not be providing countervailing affidavits to the Bureau. They will only be providing with the Department of Justice should we recommend for the filing of criminal charges against them. Okay, thank you. Please Mr. continue. Chair, Yes? Mr. Chair, follow-up question. Mr. Chair, since dinidinig po na po natin yung ulat ng National Bureau of Investigation, which I believe is of prime importance, at dahil tinatanong na rin natin yung mga resource persons, I understand, Mr. Chair, na mayroong pong CCTV video na pinapakita yung premises before and after the shooting. Actually, nakita ko na rin po yung ilan sa mga ito sa balita. Could I just ask the NBI resource person, attorney ma'am, have any of these CCTV videos been entered into evidence? Good morning, ma'am. Good morning. The CCTV footages were actually submitted as annexes of our recommendation before the Department of Justice. Thank you, attorney. Thank you, Mr. Chair. I-follow up ko na lang po ulit mamaya. Salamat po. Yes, po. See, just for clarification, Attorney Senator Riza, I think the CCTV footages that were available ay doon na yun sa shooting incident area, yung harapan ng Bureau of Fire Protection. Pero doon sa checkpoint number 2, kung saan doon sa bus, meron ba tayong CCTV footage doon? You're right, Mr. Chair. Wala rin po akong nakita sa balita. Wala, Ang no? nakita ko lang po ay before and after yung incident, dun na mismo sa premises, Mr. Chair. For the record, wala ata doon sa bus checkpoint. Kaya yung nakita natin doon ay mismo sa crime scene. Please continue. That's right, Mr. Chair. Thank you. Again, Your Honor, contrary to the claim of the members of the Philippine National Police na isa lang po yung bumaba in the person Major Indamog and introduced himself as Tropa, we actually were able to take the statements of 3 witnesses who said that 3 members of the Philippine Army indeed disembarked from the vehicle and introduced themselves as members of the Philippine Army. Minutes later, after the conversation, yun nga po, Team Leader Pa-Epal na doon na tayo mag-usap sa police station. But prior to that, sir, let it be noted that one of the witnesses actually said na, Sir, tropa po yan. However, a member of the Philippine National Police said, umalis ka dyan. That's according to the sworn statement of our witness. Sumunod po nun ay dumiretso na po ang ating Montero Sport toward the direction of downtown Hulo, followed by the back-to-back na patrol car ng ating mga police. At sumunod din po ang ating 2 witnesses doon na nakamotorsiklo. Ganito Ria, Yes, para tuloy-tuloy tayo, check ko lang muna. Sino yung sinabihan na umalis ka dyan? Is that Asula or si Kwan?
Sorry, sir. Ma'am. Ako po, sir. Sino ka? Corporal ka, sir. Ha? Corporal po, sir. Yung pangalan mo? Corporal si Mar, sir. Bimak? Si Mar po, sir. Again, hindi ko marinig. Si Mar po, sir. Si Mar. Sima. Yes, sir. Yung salasain yan. Yes, sir. Okay. Yung salasain, maturo mo ba sa sino sa kanila? Sa Siam yung nagsabing umalis ka dyan? O ibang pulis yun? Hindi ko po masyadong makuha, sir, kasi nakamas po, sir. Pero Kasama sa Siam? Hindi. kasama po, hindi ko lang po makuha, sir, kung Galing sa patrol car? nasa patrol car po mismo, sir. Sa patrol car mismo, nakasakay? Yes, sir. Hindi yung detail doon sa bus-bus sa checkpoint? May tatlo doon di ba? May tatlo. Si Eva, saka Jim Lani, at saka yung isa. Hindi isa doon na nagsabi sa'yo. Isa sa Siam na nakasakay sa patrol car. Yes, sir. Okay, thank you. Please, attorney, please continue. So yun nga po, Hontiveros po toward the direction of downtown Hulo, sinundan ng back-to-back patrol car at ng dalawang nakamotor nating witnesses. Pagdating po doon sa Hulo MPS area, nag-left turn, nag-maneuver ang back-to-back car, papunta sa station, habang ang ating Montero Sport naman po ay dumiretso. At naghuminto po doon po sa tapat ng isang coffee shop just across the Bureau of Fire Protection. According to our witnesses, Montero was at a normal speed and stopped at the yun nga po, front po ng coffee shop. Ang ating namang back-to-back police car, presumably nang makita na hindi naman huminto ang ating Montero Sport doon sa Hulo MPS, revved up. Ang description po ng ating witness ay medyo mabilis po ang takbo ng ating patrol car, kaya po sila nabigla because our witnesses were actually standing in front of a store just across Hulo MPS at nakita po nila na medyo mabilis nga po ang takbo na parang may hinahabol. That's the description of our witnesses. Thank you, attorney. Salsain, kayong dalawa man lang ang buhay, patay na ba yung apat? So kayo lang dalawa talaga ang nakakaalam. Bakit hindi tumuloy sa police station yung Pajero, yung Montero? Bakit doon sa harapan ng fire station naghinto? Tanungin kita, alam ba ng mga opisyal mo na kung saan yung location ng police station? Hindi. Hindi ko lang makuha po, sir. Hindi ko lang masabi, sir, kung alam nila, sir. Huminto po, sir, doon sa may bandang una. Yes, ma-erase na natin yung posibilidad na gusto nilang sumibat dahil hindi man sila tuloy-tuloy, huminto man sila. Ang isip ko lang kung alam ba nila ang police station kung nasaan, bakit sinabihan sila ng police na sa police station tayo, imbitahan ko kayo, bakit hindi sumama sa police station, doon pumunta sa unahan. Pero nag-park din sila, di ba? Hindi naman tuloy-tuloy, huminto. Yes, sir. Pero I'm sure, meron kayong radyo, nag-uusap kayo. Hindi mo sinabihan, sir, dito ang police station, bakit doon kayo sa unahan? Wala kayong komunikasyon? Yung tayo na yan, sir, hindi na sila kapag-radio, sir. Nakakita ko, huminto na lang, sir. So, Hindi mo sinabihan, sir, police station tayo pupunta dahil inibitahan tayo doon ng police. Wala. wala, sir. Okay. Please, continue, attorney. Tapos po, ang minto na po ang ating Montero Sport at sumunod din po ang ating patrol car sa likod po na huminto, just barely a meter apart according to the description of our witnesses. So sa likod po ng Montero. According po sa ating mga witnesses, na una pong bumaba mula sa front passenger seat si Major Indamog at tumayo po doon sa likod, right side ng ating Montero, bago po bumaba ang ating mga membro ng pulisya. Matapos pong bumaba si Major Indamog ay bumaba din po ang apat na miyembro ng Philippine National Police mula po sa right part ng back-to-back patrol car, already pointing their firearms at Major Indamog and the Montero Sport. Si Major Indamog naman po at the time ay itinaas po ang kanyang dalawang kamay
sabi po ng ating witnesses ay tinaas din po ang kanyang t-shirt of the impression na pinapakita na wala namang nakatak or anything na sa kanyang bewang na siguro po weapon. Ganun po ang impression ng ating witnesses. Thank you, Atty. Sinong nakasakay sa harapan ng jeep, patrol car? Ikaw, team leader, di ba? Opo, Your Honor. So, kitang-kita mo doon pagbaba ni Damog kasi harapan mo eh. Sir, ang nangyari po kasi, pagdating niya po, i-explain ko lang po, sir. Sige. Nung nagabulan po kami, sir, napahinto po sila, sir, dahil po sa may tricycle na papasok ng land bank. So, napatabi po yung Montero. At the same time, mayroon po motor ng tropa na nakaharang, kaya po sila nakahinto. So, ngayon, sir, paglapit ng white car namin, bumaba po ako, sir, kasama yung sa likod kong tropa, at inuntahan ko po yung front seat, kinatok ko po ulit. Sir, usap po tayo. So it takes time bago po binuksan yung binta ng sasakyan po, Your Honor. So pagkabukas bigla po ng sasakyan, napatras po ako, Your Honor. Yun na, dala na yung baril niya. At nakaharap na yung dalawang baka po sa likod. Yun, nagkaputukan na. Dala niya baril niya. Ano yung ibig sabihin baril? May dala po siyang baril nung bumaba siya ng sasakyan po, Your Honor. Anong baril? Yun, Anong baril? Parang Bushmaster po, Your Honor. Ito klaruhin ko sa iyo pag nag-lie ka dito, you are liable for Copy ko, Your Honor. Copy. pwede kita i-contempt. Copy ko po, Your So Honor. magsabi ka na totoo. Of course, Your Honor. So nagsabi yung apat. Merong apat na witness doon sa Johnson Gasol. Mga trabahante doon nakakita. Nakitang-kita nila pagbaba, nag-surrender ganon, tapos inangat pa yung t-shirt na pinakita na walang baril siyang dala. So ngayon, you are claiming otherwise na may hawak siyang baril. Yes, Your Honor. Paano niya hinawakan ng baril? Pagbaba, i-demonstrate mo sa akin. Yung nga, sir, biglang bukas ng pintuan ng Montero niya, paglabas po, pagtangid na, yung dalawang tropa ko po yung nakita ni Your Honor. Kasi ako natakpan na ako ng bintana ng sasakyan niya, sir. Kaya napatras na ako. So yung nakaharap, yung dalawang sa likod ko, Your Honor. Sino? Sino yung dalawa? Si Mandangan at saka si Adjaro din po, Your Honor. Atty, pasensya ka na, idiretsuhin ko na lang ha, ituloy-tuloy din sa'yo para continuous yung ating train of thought dito. Sino una nagpaputok? Yun ang hindi ko na ma-identify, Your Honor, kasi nagkaputukan na po eh. Hindi, ikaw na sa harapan, ikaw team leader. You must be responsible doon sa area of operation mo. Ikaw team leader. Copy, Your Honor. Pero Kung wala kang control sa mga tao mo, kaya hindi mo malaman kung sino nag-una nagpaputok. Your Honor, dahil po sa sitwasyon na po yun, medyo alangan hindi ko na po ma-identify kung saan yung putok kasi napatras na po ako yung paglabas po niya, napatras ako. At the same time, Sabi mo, ikaw ang naunang lumapit. oh, sir, O kinatok mo pa si Major Indamog Yes, na Your mag-usap tayo. Yes, Your Honor. So, lumabas siya, hindi. Lumabas siya, pero after mga ilang... Maglabas, sandali, maghintay ka. Oh, sir. Maglabas niya, nakita mo mabit-bit siyang baril. Opo, Your Honor. Tapos nakita mo may baril siya, anong ginawa mo? Wala, napatras na ako, sir, Your Honor. Bukas pa nga niya, paglabas, biglaan na po kasi yun, Your Honor. Atras ka? Napatras po ako, Your Honor, kasi binukas ni bigla yung pintuan ng Montero niya po, Your Honor. So napatras po ako kasi sa pintuan na ako kumatok ng sakyan niya po, Your Honor. May baril? Sir, may dala na po siyang baril pagbaba niya. Bakit hindi mo nalang binaril? Kasi nakita mo may baril. Hindi ako natakpan nga kami ng kwan, Your Honor, yung pintuan ng sakyan. Yung nakaharap, Anong yung pintuan? dalawang... Yung rear na pintuan, ibig kong sabihin? Yung pintuan Si sa unang... Major Indamog nakasakay sa harapan. Siya yung lumabas po, Your Honor. Yung pintuan sa likod. Sa unahan po, Your Honor. Dito, Transit, Your Honor. Transit, dito ka nag-approach from the likod, di ba? Sa likod, Bumaba Your ka Honor. sa patrol car mo, Yes, Your Honor. kinatok mo siya, pag-open niya, Napatras na po ako, Your Honor. na-atras ka dahil may purtahan. Binuksan yung sasakyan. Saan ang galing ang unang putok? Mr. Chair. Yes? Mr. Chair, related question, follow-up dun sa, actually more of point of information, Mr. Chair, kaugnay ng sinasabi ni PSMS Pajiri. If I may, Mr. Chair. Salamat kayo. I have information, Mr. Chair, which I will ask the NBI to corroborate, na
Where is this, Mr. Chair? The firearms and cross-matching examinations showed that all 32 caliber 5.56 millimeters and 4 caliber 9 millimeter cartridges recovered from the scene of the crime matched with the firearms of the PNP personnel. None matched with the firearms of the victims. Point of information, Mr. Chair, na itatanong ko mamaya sa NBI, i-corroborate kung tama po ba ito or mali. Salamat kaayo, Mr. Chair. Thank you, Senator Risa. So, balik ako sa iyo. Hindi mo alam kung saan nanggaling yung first na putok? Itong nasa harapan? Your Honor, basta yung nakita ko po to, silang dalawa na po nagkabarilan. Kasi yung sa akin po, nung pagkalabas niya, putukan na ako. Ang yung posisyon ko po, sa harap na ng Montero, baka po mayroong pang lalabas. Ganito ha, klaruhin kita. Sige po, Your Honor. According to eyewitness accounts, yung 4 na trabahante ng Johnson sa Gasol, si Mandangan, sino Mandangan dito? Ikaw yung naka-t-shirt ng puti. Ikaw yung taga-PDEO. Okay. Ang unang lumapit doon kay Indamog, nakagano si Indamog, hindi niya binaril si Indamog. Dumiritso siya doon sa pintuan ng backseat ng Montero, inopen daw niya. Ang open niya, pinutukan niya yung nasa loob, presumably yon si Captain Managilod. Nung pinutukan na niya si Managilod, merong isang nakapixelize na nakaposting doon, na nakatuto kay Indamog. Pagkatapos pinutukan ni Mandangan yung tao sa loob ng Montero, pumutok na rin ito nakatutok kay Indamog, tumbas Indamog. Pagtumba ni Indamog, Mandangan, sa Bisaya pa, gitiwasan mo pa daw. Yung pinalo-up siya mo habang nakatumba na, kaya may mga tama sa likod si Indamog, binaril mo pa habang nakatumba na. Yeah, Mandangan, magtayo ka dyan, palit ka dyan, magpalitan mo na kayo upuan. Now, I would like to, ito in fairness sa inyo, mga akusado na kayo, may kaso kayo sa NBI, gusto ko lang rin marinig yung side ninyo. This is your opportunity to also to give your side. Huwag kayong magtago ng katotohanan, magsalita kayo. Hindi kayo nagbigay ng side niyo sa NBI, so I think magsabi kayo, anong side niyo? Para malaman natin yung katotohanan. Sige, Mandangan, ikaw yung nakaputi. Opo, Your Honor. Ikaw yung nakaputi, ikaw ang unang pumasok doon sa Montero. Ikaw yung pumutok doon sa loob ng Montero. Kasi gusto natin malaman ngayon, what prompted or bakit nagkaputukan? Yan ang tanong natin ngayon. Para po policy amendments or what? Nagawa tayo ng pulisya, bakit nagkaputukan? Totoo ba yung sabi ng witness na inopen mo ang pintuan tapos pinutukan yung sa loob? Hindi, Sige, go Your ahead. Honor. Ha? Kasi paglabas ni Major Lindamog, Your Honor, may bit-bit siyang baril. Tapos, pag anong baril? yung impor, Your Honor, Impor. Sige, go Oo. ahead. tapos, Your Honor, pagbaba niya may bit-bit baril, nabulaga siya sa akin, Your Honor, doon ako sa tapat niya. Okay. Yung pag-angat na yung baril na, Your Honor, yun, nagkaputukan na. Sinong una pumutok? Hindi ko na ma-tansap, Your Honor. Pero ikaw, pumutok ka. Opo, Your Honor. Sinong pinutukan mo? Si Major Lindamog, Your Honor. Major Indamog. So, ibig sabihin, ang pinakaunang putok, umama kay Major Indamog as far as you're concerned. Siya ang unang binaril ninyo. Hindi yung nasa loob ng Montero. Mr. Chairman. Yeah, right. Mr. Chairman, related question po no sa tanong ng chair. I'm really sad to hear Patrolman Mandangan
supporting yung sinabi kanina ni PSMS Pajiri. Dahil dito sa information na natanggap ko, nakasulat din po na Major Indamog was unarmed as testified by the witnesses, at itatanong ko rin po mamaya sa NBI na i-corroborate kung tama or mali itong impormasyon ko. And just one last follow-up question, Mr. Chair, kay Patrolman Mandangan. Sabi po nila, Mr. Chair, sila daw yung naka-t-shirt na puti. Sinabi din po ng chair yan kanina. Yun po ba yung napapanood natin sa ilang mga media videos, Mr. Chair, na nakaputi at naka-vest din? So naka-black vest sa ibabaw ng puting t-shirt. Siya po ba yon, Mr. Chair, si Patrolman Mandangan? Patrolman Mandangan, ikaw yun. Opo, Your Honor. Okay, siya daw, Senator. Salamat tayo, Mr. Chair. I-follow up ko yun mamaya. Thank you. Okay, thank you. So, laruin natin, ang unang naputukan si Major Indamog. Kasi, Your Honor, hindi ko na kung sino ang nakauna nagpaputok sa amin, Your Honor. Pero ikaw unang pumutok. Bulaga mo kaya sa Major Indamog, paglabas may dalang baril, nasa harapan ka na o nasa gilid ka, harapan. Saan ang posisyon mo? Sa gilid, Your Honor. Gilid. So pinutukan mo si Major Indamog. Basta pag-angat na, Your Honor, yung baril niya, Your Honor, yun, nagkaputukan na. Kasi, Your Honor, experience ko na, Your Honor. Yung CEO ko dati, Your Honor, namatay, si Lieutenant Salim. Ako yung wounded, Your Honor. Kaya, yun lang, Your Honor. Isa lang ang buhay ko. Sige, okay. Thank you. Balikan kita mamaya. Crime Lab. Yung Crime Lab dito? Crime Lab. Ito ngayon, Crime Lab. Nakakuha na ba yan, yung Crime Lab? Secretariat, please. Police Brigadier General Rolando Hinane, sir, the Director of Crime Lab. Sir, please stand, sir. Please stand. Please, do you solemnly swear to say the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Yes. Thank you, sir. Please take your seat. Si Indamog, nagsabi na ngayon, Patrolman Indamog, na pumutok siya. In fact, doon sa mga shells na recover, siya ang pinakamaraming pinutok doon. 21 spent cartridges na nag-cruise match doon sa baril ni Patrolman Indamog. Mandangan, sir. Mandangan. Yes, sir. Nag-cruise match doon. Positive yun. So, inamin rin niya nga, nagpaputok siya. I am wondering why, bakit doon sa inyong nitrates sa report ninyo sa gunpowder residue, nitrates sa gunpowder nitrates residue, negative si Mandangan. Wala. So, ibig sabihin, hindi siya pumutok doon sa report ninyo. Paano nangyari yun? Yes, Your Honor. Actually, sir, tinanong ko rin yan sa mga chemist namin. Ang explanation, sir, ang paraffin test or yung gunpowder test natin, sir, residue test, is inconclusive, sir. Ibig sabihin, hindi siya conclusive evidence. Even the court, sir, alam niya na hindi siya conclusive. Because there are several reasons, sir, kung bakit ang maaaring isa nagpaputok, mag-test siya as negative. Yes, alam ko yan. Kasi kaya lang nagtaka ako, dalawa sila eh.
Yes, Pati sir. si Sulsulan. Sulsulan, may bala doon na nagkukrusmat sa kanyang baril. Yes, sir. Pero si Sulsulan, negative sa powder nitrates. That's Paano right, sir. nangyari yun? Again, sir, as I earlier said, sir, there are several reasons, sir, kung bakit pwedeng maging negative, sir, yung paraffin test. Among the reasons, Dito sir, lang. sir, Ano yung time na nag-lapse bago ninyo sila kinundakan ng paraffin test? during that day din, sir, yung June 29, sir. 29 mismo. Yes, sir. Hapon? Gabi? Gabi na, sir. Gabi na, sir. Ating gabi na. Natapos both yung paraffin casting sa kanila, sir, pati yung sa mga baril ng mga pulis, sir. Okay, thank you. Salamat. Attorney Zulaika, please continue. Ayon po sa ating witnesses, Your Honor, na gaya po ng sabi ninyo na taga Johnson's Gasol, ay nauna pong bumaba si Major Indamog, itanaas ang kanyang kamay, pati din po ang kanyang t-shirt, presumably nga po in the act of surrender. Parang ganun po ang impression ng ginawa niya sa ating mga witnesses. Gayun pa man, bumaba po yung 4 na miyembro ng Philippine National Police. Ito nga po si Patrolman Mandangan, who identified himself earlier as the one wearing white shirt with vest. Nauna po siyang tinutukan niya si Major Indamog, pero hindi po niya binaril ito. Nag-proceed po siya sa middle door ng right side ng Montero, yung sa likod po ng front passenger seat. He opened the door and then fired shots inside. Sa punto pong iyon, ang nasa loob po ng ating vehicle ay sila Captain Managelod, Sergeant Velasco at si Corporal Asula na nasa driver's seat. Ang dito po sa right side, sa back door, ay si Captain Managelod po at sa katabi niya sa left side ay si Sergeant Velasco. Matapos pong magpaputok ni Patrolman Mandangan, nakita po ng ating mga witnesses na si Major Indamog, who was then facing the coffee shop, kasi according po sa ating mga witnesses, may nakatayo po doon na nakapixelized uniform. Attorney, Yes, sir. sino yung nakapixelize doon na nandun sa side, sa inyo? Ma-recall ba niyo yung positioning ninyo? Sino yung nasa gilid ni Mandamog? Ano yung Indamog? Major Indamog? Sino sa inyo? Hindi niyo ma-recall kung sino sa inyo? Sige. Hindi niyo, attorney. Ang position po niyan at the time ay nasa likod na po ng Montero Sport natin si Major Indamog. On his left side, he was actually facing toward the direction of the coffee shop. So, ang direction po niya, ang position po niya sa ating 4 na witnesses, ay profile niya yung nakikita. Kasi he was already facing the person, member of the police, Philippine National Police na naka-pixelized uniform. Nung marinig po niya yung putok, he started to look at his turn left side. Pero nung magsimula po siyang mag-turn, still raising his arms, sinimula na po siyang barilin. Based sa investigasyon na ginawa ng Bureau, pati na din po ng aming forensic, our first impression was that the first shot was made sa right hand, dito po sa parte ng katawan ni Major Indamog. At dahil po siguro sa lakas ng impact, ay parang he turned sa right side niya, yung pa-slump. Pero, attorney, Yes, sir. do we have the same impression na based doon sa eyewitness accounts? Yes, sir. Hindi yun ang unang putok. Ang unang putok doon sa loob, pinutukan mo na yung sa loob ng sasakyan, then succeeding na lang yung kay Major Indamog, sabi from the side, yung nakapixelize, ang sabi ng witness, totoo ba yun? Our witnesses were very consistent with their statement that the first shots were fired toward the interior of the Montero Sport, Your Honor. Precisely why Major Indamog turned to his left to check on what happened, but then he was also fired shots upon. Thank you. Mr. Chair, Yes. Mr. Chair, nami-misteryosohan ako. Kanina, may binanggit nga ang chair na pixelized. And ngayon sinasabi din ni Ma'am Attorney sa NBI, and nakikita ko rin sa information ko, meron ngang
police officer wearing or in a pixelized uniform. Anong ibig sabihin nun? Bakit ho siya pixelized? Kuwan yan, Ibig sabihin pixelized sa videos. that's technical term ng description ng uniform. Pixelized yung kanya pagka-camouflage. Alright, camouflage. So, yung army nga, naka-pixelized video rin. Yung Yes, Mr. Chair. pero nag-differentiate lang yan sa tone of color. Yes. So gusto ko Opo. So gusto kong i-follow up yung question ng chair. Sino yung PNP police officer wearing a pixelized uniform? Andyan po ba siya ngayon kasama nung siyam na recommended for prosecution, Mr. Chair? Sabi po kasi ni Patrolman Mandangan, sila daw yung naka-t-shirt na puti. So, si police officer wearing a pixelized uniform, iisa po ba siya sa 8 pa na nandyan ngayon na recommended ng NBI for prosecution, Mr. Chair? And then could I also ask the NBI attorney? Okay. I would like to ask the team leader. Team leader, kilala mo yun? Sino naka-pixelize sa kilid? Humarap kay Major Indamog? And after PSMS Pajiri replies, Mr. Chair, tanungin ko na rin kay Ma'am Attorney ng NBI, yung kasi naiipon na yung 3 tanong ko na gusto kong itanong sa kanila para lang to get it out of the way for the benefit of the committee. Sige, pasagutin muna natin si... Yes, salamat kayo, Mr. Chair. Your Honor, Yeah. yung naka-uniforme ng pixelized po ay yung mga tropa ko sa patrol. Kami po sa patrol. So for the record, 6 kayo na naka-pixelize. Naka-pixelized po, Your Honor. 3 naka-civilian. Yes, Your Honor. Sino naka-civilian? Si Patrol Mandangan, Undangan, tama yung undangan. Sige, next. Sino pa? si Patrolman Putalan, Putalan, at si Adjarudin po, Your Honor. Adjarudin. Mr. Chair, follow-up question po. Yes, Mr. Chair. Sandali lang, Senator Risa. I will... Opo. Sandali lang. Mhm. Ikaw ang team leader doon, di ba? Yes, Your Ng Honor. police station. Yes, Your Honor. Anong suot ni Mandangan? Yung naka-white shirt at the same time naka-base po, Your Honor. Na naka-short pan? Yes, Your Honor. Naka-short pan ka, Mandangan? Jogging pan, Your Honor. Jogging pants. Si lusot ni... Sino ito? Si Adjarudin, Your Honor. Adjarudin. Suot mo. T-shirt kulay dark brown. Short pan. Pantalon. Ikaw, t-shirt na blue. Naka-vest ka. Ikaw, Adjarudin, naka-vest ka rin. Ha? Pouch. Ikaw, naka-short ka. Okay. I-play mo nga yung video. Paki-play sa video. Thank you. Please take your seat. Paki-play ng video. Sa CCTV video na nakuha ng GMA News, makikita ang SUV ng mga napatay ng sundalo na binubundutan ng mobile ng PNP noong hapon ng Lunes. Papunta na noon dapat sa Hulo Police Station ng mga sundalo matapos sitahin ng mga pulis. Dako 2:23 PM sa oras ng CCTV, makikita ang SUV at police SUV. Sa police station, Dumerso. Dito sa unahan. Mobile Hulo Police ang police pasinahin ng at sa isa pang anggulo, makikita naman ang SUV na pumarada ilang metro mula sa police station pero lagpas na sa frame ng camera kaya hindi na makikita. Maya-maya, makikita na ang police mobile na humabol sa SUV. 2:24 PM, makikitang nagbabaan sa police mobile ang mga pulis, bit-bit ang mahahabang armas.
Ilang segundo makalipas, mapapansin unti-unti wala ang dati. Bumaba dito sa left side. Sino yung bumaba? Tatlo bumaba sa left side. Identify mo nga, Kenny, Kwan, team leader. Pakita, sino yung tatlong bumaba sa left side? Si Master Sergeant Your Honor. So, yung driver na si Sapal at saka si Muhammad Nur Pasani saka si Patluman Taki po, Your Honor. Thank you. Sa kabila, sino nakasakay sa right side? Please, sit down. Sino nakasakay sa kabilang side? So ako po yung sa front seat. Si Mandakan yung sa likod ko po. At yung sumunod, si Adjarudin po, Your Honor. At si Pupanan po, Your Honor. So tatlo kayo doon sa kabilang side. Thank you. Please continue. Ang video. Ilang segundo makalipas, mapapansin unti-unting mawawala ang daloy ng trapiko sa kalsada, nawala ang mga tao at nagtakbuhan ng ilang aso. 2:25 PM, mawawala sa kamera ang mga pulis. Pagkatapos ng ilang segundo, muli silang makikita at sa puntong ito ay pupwesto sa ibang bahagi ng kalsada, bit-bit ang kanilang mga armas. Maya-maya, mag-U-turn ang mobil at mabilis na aalis pero paparada muli sa harap ng police station. Ang ibang mga pulis babalik sa pwesto ng mga sundalo sa labas ng frame ng kamera. Halos 3 minutong palakad-lakad ang mga pulis bago lumayo. Ang CCTV na ito kasama sa mga ebidensyang tinitingnan lang ngayon ng NBI na siyang Yan, folks. Yung portion na yan, si Major Endamog nakadapa. Di ba, aminado tayo doon, kinuha ng sundalo yung armas. Captain Tagore. Yung long na firearm ni Major Endamog na nakita nyo dyan, sinong nagtanggal mo? Good morning, Your Honor. Ang nakakuha ko ng firearms ni Major, yung firearms na nandun sa tapat ni Major Endamog is Corporal Salasain. Actually po, Your Honor, nagpaalam po sa akin kung pwede niyang kunin yung firearms doon kasi una po, Your Honor, hindi ko talaga alam po na PNP yung pumaslang doon sa mga kasamahan namin, Your Honor. Thank you. Ito, for the record, yung state kung categorically, kung nilagay ba niya yung firearm na yan dyan kay Major Endamog o hindi? Negative po, sir. Your Honor. Negative, ba? Yes, Your Honor. Hindi nyo pinlant yan dyan? Negative yun. Wala po kaming capacity para gawin yun, Your Honor. Kasi ito, tingnan mo, kung bumaba siya, napulabog ka, hanggang ka sa pinto, may dala siyang armas, so naputukan na kaagad, bakit nag-abot siya ng kanyang distance? Gumapang pa siya nung may tama na siya? Negative, sir. Si Patlo Mamandangan na po makasagot niya po, Your Honor. Undangan, sagutin mo. Bakit umabot pa siya ng ganyang distance from sa likod ng puntero kung pagbaba pa lang niya na may armas na, pinutukan mo na kaagad? Paano siya nakarating dyan? Your Honor, pagkaputukan na po, Your Honor, nakalakad pa papunta sa likod ng sasakyan. May body po doon si Hajarudin. Yun, nabaril na naman sa Your Honor. Nabaril siya ni Hajarudin? Opo, Your Honor. Mr. Chair. Yes. Mr. Chair, dagdag lang sa point of information ko kanina, yung dito sa information ko na Major Endamog was unarmed. Nagpapatuloy po ito para sabihin, in addition, the rifle seen in his left arm at the crime scene could not have been used by him because Major Endamog was right-handed. Point of information po, Mr. Chair. Ako, Senator Risa, ito naman may honest opinion just in case bakit ganun kaliwang kamay. Kasi ako naman, regardless kung nilagay yan dyan o hindi, ang akin lang is tinatanong natin bakit nasa kaliwang kamay. Pag maghawak ka ng rifle,
Yung kaliwa mo, nandito sa handguard, yung kanan mo nasa trigger, kung right-handed ka. So pag putok, kung tatamaan ka, pwede mo mabitawan yung trigger, itong left hand mo nakahawak sa handguard ng rifle, pwede ganun, mahawakan na kaliwa may hawak. Yan yung pagtingin ko ha. That's my honest opinion. Kasi kung pistol yan, questionable. Questionable kung pistol. Dahil pistol, right hand, the strong hand, palagi may hawak ng trigger. Pag natungkol ka, dapat nandito sa right hand mo yung baril. Pero pag rifle, pwede sa right hand, pwede sa left hand. Dahil dalawang kamay ang may hawak niyan eh. Yan ang aking opinion dyan. Point well taken, Mr. Chairman. Of course, andito rin po sa information ko na gunpowder nitrates examinations on the left and right hands of Major Indamo, Captain Managuelot, Sergeant Velasco, and Corporal Asula rendered negative results as to the presence of gunpowder nitrate. So additional point of information, Mr. Chairman. At itatanong ko rin po sa NBI ngayon, as soon as the chairman allows, para i-confirm or... It was corroborated by Mandangan na hindi pa nakaputok si Indamo. Angat pa lang yung baril daw niya. So, ibig sabihin, negative talaga. Hindi, walang nitrates. Yan naman din ang result. Negative. Pero yun nga lang, as to whether pinlant yung rifle ni Major Indamo o hindi, conflicting statement sila. So, doon na yan natin malaman sa korte. But, mabigat yung statement ng 4 na witnesses eh. Umalun daw talaga, walang dalang armas. But anyway, you maintain your position. Kung yan talagang nakita niyo, go ahead, bahala kayo sa kuha niyo, sa statement niyo. But ang amin lang dito is makuha natin yung katotohanan. Alam naman ninyo na gusto natin malaman kung ano talaga totoo. Ha? Thank you. Ma'am, do you still continue? Yes, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Opo, if I may, complimentary po dun sa ipinakitang news report. Just for purposes of further clarity, Mr. Chair, meron din po akong kinalap ng mga videos. Meron ng consolidated 20-minute video nakita ko sa media. Kinompress ko lang kahit sa 6 minutes na pinapakita yung events just before and just after yung shooting incident. Kung pwede kong ipa-play po, Mr. Chair, dito sa hearing, kasi salamat kayo, kasi may follow-up question ako kaugnay nung si Patrolman Mandangan na in-identify nga na sila yung naka-t-shirt na puti. So, paki-play yung pinapayagan ni Chair, yung video. So, halos pareho po, Mr. Chair, sa ipinakita kanina mula sa balita. So, sa understanding ko, ito yung police mobile na sumunod dun sa Montero. And then in reply sa chair kanina, in-identify itong tatlong bumaba na sina Pajiri, Sapal, at saka Andaki. So tatlo po sa siyang... Si Pajiri doon sa harapan. Si Pajiri, sila yung PSMS Pajiri na team leader. Yeah. Opo. Ito, paki-playback kundi. Kasi ito isa, pwede paki-playback. Paki-playback on. Stop. Pause. Pause muna, please. Balik mo kunti lang. Rewind kunti. Rewind ko, please.
Sige, play. Play. Okay, paki-forward. Play. Ito yung sinabi ng GMA7 na pati yung mga aso nagtakbuhan na. Pause. Paki-pause. Lumampas na naman uli. Rewind ulit. Yan, pause. Okay, pause please. Pause. Mandangan. Ikaw yung nakaputi, di ba? Mandangan, balik ka doon. Okay. Yan, ikaw yung nakaputi. Yan, no? Opo, Your Honor. Okay. Sabi mo, doon ka nakaupo sa right side. Bakit upot ka na dyan? Tapos na bang putukan yan? Yung pag-ikot mo na yan? Yan. Gusto po, Your Honor, yung putukan. Umikot ka. Oo, umikot ako, Your Honor. Thank you. Okay, tuloy lang please. Tuloy. Please, Attorney Sulaika, continue. Mr. Chair, patapusin ko lang po yung pag-play nitong video. Okay, sige. Salamat kayo, Mr. Chair. 6 minutes lang po or less na by now. So ito po, Mr. Chair, yung naka-shorts. Yan, naka-short na yan, na naka-blue, that is Pundulman. Okay. O yun, pag-request lang na, Senator Risa. Yes, boss. Please, kayong mga taga-police station, team leader, kasama kayo doon umalis. Yung patrol car, umalis. Sumama ka rin doon, pag-alis. So, andyan na kayo. Senator Risa, okay, Yes, Mr. Chair. Okay lang maputol-putol muna para tuloy-tuloy yung tanong na rin. Okay lang, Mr. Chair, kasi anyway, after yung tanong ni Chair, ilang minuto na lang itong video ko. Okay. Matanong kita, pagdating nung first responder ng Army, nasaan kayo? Nasa perimeter po, Your Honor, sa tapat ng istasyon po, Your Honor. Sabi ng Army, wala silang makitang pulis doon iniwan ninyo yung crime scene. Your Honor, nasa perimeter po kami. At the same time, ako pa po nakaharap ni Captain Tagorio nung dumating po siya. Tagore, can you confirm this? Nandun siya? Your Honor, nandun po sila sa harap ng istasyon, Your Honor. Kasi pagdating po namin, Your Honor, dumiretso muna ako doon sa may tapat ng police station. Nilampasan ko po muna yung sasakyan, Your Honor. Although na-identify ko na po ng mga kasamahan ko po yung mga nakabulagta doon. So nagtanong po ako, Your Honor. Sabi ko po sa kanila, asan na yung mga ASG na bumanat doon sa kalaban? Ay, doon sa kasamahan ko. Sabi ko, Your Honor. Ang sagot po nila sa akin, Your Honor, intausog. Ang sabi po nila, why na, nakaliyo na. Ibig po sabihin nun, Your Honor, is nakatakbo na yung mga bumanat doon sa... Sino sumagot sa iyo nun? Hindi ko na po ma-remember, Your Honor. It's because yung mga nandun po doon is mga... Basta PNP po yung mga nandun po nung oras na yun, Your Honor. Okay. Pagdating mo doon sa crime scene, That's the time po, Your Honor, bumalik po ako sa sasakyan na ginagamit namin, Your Honor. And then bumalik po ako doon sa sasakyan. And then that's the time po, Your Honor, na sinerch ko po yung tindahan. Kung makikita nyo po sa video, ako po yung unang sinerch ko po yung paligid nung sasakyan, yung mga nasa tindahan po, Your Honor. It's because ang alam ko po talaga ang nasa isip ko po talaga, Your Honor, is ESG po yung bumanat. And then, so, yun na po, Your Honor, yung nangyari. thank you. Maraming salamat, Please, Your Honor. Senator Risa, please continue the video. Yung audio. Saan yung audio option ko dito para makasalita ako? Saan yung mic ko? Kailangan lang po i-usap. Ibalik.
Nasaan yung mic option ko para makasalita ako? Ako, sir, kailangan ko pong buksan yung nasan. Yung? Paki... No. Nasaan yung mic option ko? Yung audio? Oo po, sir, ito kailangan natin buksan. Sige, go. Yung mic. Yung mic. Senator Risa, you are, ano sa English yung narinig? Loud and clear. Okay. Rinig ka. Okay. Mr. Beautiful. Chair. Okay. Salamat kayo. Akala ko na wala ako sa audio. Mr. Chair, gusto kong mag-rewind din dun sa kung saan tayo nag-pause on the instructions of the chair, tapos ituloy yung video. Kasi meron akong, gaya ng sinabi ko kanina, follow-up question kay Patrolman Mandangan, yung naka-t-shirt na puti. Sige, please play the video. Kasi sabi nga ni Patrolman Mandangan, sila yung naka-t-shirt na puti. Sabi din ni Team Leader PSMS Pajiri, yung ibang mga kasama sa Siyam ay naka-pixelized uniform. So, ito na ba yun? Yung kung saan tayo nag-pause kanina? Okay. So, dito tayo nag-pause kanina, Mr. Chair, tapos dito tayo nag-resume. Gusto kong tanungin si Patrolman Mandangan, sila yung nakaputi, naka-vest, tapos parang nag-i-instruct sa mga tao. Sino yung isa pang yung tao na nakapula? Kasama ba sa Siyam yun? PNP ba siya? Or civilian ba siya? Sino siya, Mr. Chair? Patrol Pandangan, sino yung nakapula? Honor, yung intel namin, Your Honor, si Susulan. Tropa namin, Your Honor. Susulan? Police. Your Honor. Siya po si Police Staff Sergeant Iskandar Susulan. Opo, Your Honor. So, isa po siya sa naka-recommend for prosecution, Mr. Chair? Yes, kasama siya, Senator Risa. If I may. Yes, please, Mr. Chair. Is an organic member of Hulu Police Station, di ba? Opo, Your Honor. So, Intel ng Hulu. Hulu. Hindi siya PDE member. Hindi, Your Honor. So, organic na Hulu Municipal Police Station. Ikaw? Mr. Chair, pwede nating tanungin kasi kanina natanong natin si Patrolman Mandangan at kinonfirm nila sila yung nakaputi, naka-vest. Pwede po nating tanungin si Police Staff Sergeant Iskandar Susulan kung siya nga yung nakapula, nakasama ni Patrolman Mandangan. Your Honor, ako po si Police Staff Sergeant Susulan. Intel PNCO po ng Hulu MPS. So, you confirm apat kayo nakasibilyan doon? Yes, Your Honor. Kung mapapansin mo, Your Honor, bali nung dumaan po yung patrol doon sa hindi po ako on board doon sa mobile. Opo, bali doon lang po ako sa may hallway po namin yung papasok ng istasyon. So nung dumaan po sir yung mobile, wala po akong idea kung ano po yung operation man nila o kasi hindi po ako kasama. So, nung nakita ko lang po sir, bigla, nung dumaan yung mobile, parang may hinahabol. So, ngayon sir, kung makikita mo po sir doon sa video kanina na play po kanina, bali lumabas po ako doon sa may main road upang tingnan kung ano po yung situation. So, nung lumabas po ako doon, so medyo nung mga ilang seconds po yung lumipas, so nakita ko po, bumaba na yung tropa. So, yun po yung punto, sir, para i-confirm ko rin yun kung ano yung mga situation. So, ang nakita ko po, sir, balik, nung malapit na ako doon, nagkaputukan na po. So, doon po, nung medyo pa-approach na po ako doon sa kanila. So, hanggang sa dumating ako doon, tapos na po yung putok.
putukan po, sir. Mr. Chair. Ika, sandali, Senator Risa. Yes, Hindi ka Mr. Chair. sumali sa putukan? Bali ang nangyari doon, sir, ang pagkakaalam ko, na naka ano na po yung tatlo, ang nasa isip ko po, Your Honor, bali Abu Sayyaf po o kaya drug lord yung nakaano nila, encounter nila. So, pumutok ka na rin. Bali ang nangyari, sir, ang pagkakaalam ko, tatlo lang po yung sakay. So, dito po sa may bandang left side po ng Montero, Hindi, ang tanong ko, pumutok ka ba? nakaputok po, Your Honor. Oh, pumutok ka nga. Kasi merong t-shirt doon na nag-crossmat sa baril mo eh. Yes, T-shirt yes, Your firearm mo. Honor. Yes, sir. So yun ang mahirap. Mr. Sabi Chair. ka lang doon, pumutok ka pa, hindi mo masyado identify kung sinong kalaban, nakiputok ka pa. Bali yung nangyari po, Your Honor, bali ang pagkakaalam ko lang po, sir, bali tatlo lang po yung ano. Yung nangyari po, Your Honor, umikot po ako sa may kaliwa. Oh. So nung pag-ikot ko po, sir, doon sa may bandang kaliwa ng bintana po, sa may likod po ng passenger seat, ng driver seat po, sir, sa may passenger seat. So may doon po isa, sir, Your Honor. Okay. So may hawak po siyang usi. May usi. Yes, sir. Usi po. So nung pagkano ko po, sir, nagkabulagan po kami, sir, bali nakadapa po siya. Tinutulak po sa akin yung usi, sir, dahil ako po yung nasa tamang anggulo po, sir, naputukan ko siya, naunaan ko po siya. Anyway, Your Honor, Paano ka maputukan ng usi na according to the witnesses, pinakauna pinutukan yung loob ng ay, Montero? hindi po, Your Honor, hindi po, Your Honor. Hindi? Hindi po, Your Honor, siya yung unang naputukan. Mr. Chair. Your Honor. So, very conflicting. Makikita naman po, Your Honor, doon sa may video po, may hawak din po kami, sir. Your Honor, yung usi po, Your Honor, kinuha po ng ng kasamaan po ng army na naka-long pants puti po at saka na naka-itim na shirt. Yung usi. Yes, Your Honor. Kasi ganito if you kung wala tayo doon sa witness, hindi na threat sa'yo yung nasa loob ng Montero, dahil yun ang pinakaunang pinutukan ni Patrolman Mandangan. So, ibig sabihin, neutralize ngayon. Ngayon, ibig sabihin, threat pa yun at binaril mo pa. Hindi, Your Honor. Bali, buhay po siya, Your Honor. Bali, buhay po siya, Your Honor. Hindi po siya patay. Yung sa loob na Yung sa sasakyan, loob po. Kaya, yung masasabi Sandali. Yung sa loob na sasakyan mismo yan, sinasabi mo? Yes, Your Honor. Hindi yung dalawa nakabulagta sa gilid? Ay, hindi po, Your Honor. Kaya, So, ibig sabihin si Captain Malagilot? yes, Your Honor. Kaya masasabi ko po, Your Honor, hindi po siya ang unang naputukan. O, ganito. Mr. Chair. Yeah, go ahead, si Senator Risa muna. Salamat kayo, Mr. Chair. Ang unang tanong ko pa lang naman tungkol kay Police Staff Sergeant Susulan ay kung siya nga yung taong nakapula na kasama ni Patrolman Mandangan dyan sa news video po. Siya po ba yon? Si Staff Sergeant Susulan ba ang nakapula dito sa video natin, Mr. Chair? Yes, ikaw yun? Ako po, Your Honor. Siya daw, Senator Risa. Patanong po, Mr. Chair, kay NBI attorney. Ma'am, pasensya po, hindi ko nahuli yung pangalan nyo kanina. Attorney? Attorney Laika Marie Digamo. Digamo, last name mo, attorney, no? Yes. Attorney Begamo. Ma'am, kanina po, kinonfirm nyo rin na si Patrolman Mandangan yung naka-t-shirt na puti. Kino-confirm nyo rin po ba na si Police Staff Sergeant Susulan yung nakapula? Good morning, ma'am. Good morning po. We would like to emphasize that at the time we took the statements, hindi po sila na-identify ng ating mga witnesses by name. They were identified by their shirts. We confirm their clothing. Today, ma'am, we confirm because kinonfirm din po nila ang kanilang identification as the person wearing white and the other one as the person wearing red. Okay po. So, as of today, nako-confirm nyo na si Patrolman Mandangan yung nakaputi at vest, itim na vest.
Based on confirmation by Patrolman Mandangan himself, ma'am. Opo. And nako-confirm nyo rin ba na yung nakapula ay si Staff Sergeant Susulan as of today? Based on his confirmation also, ma'am. Based on their confirmation. Salamat, Attorney. Mr. Chair, patanong ulit kay Staff Sergeant Susulan. So sa video, kung kayo po yung nakapula and kasama po kayo ni Patrolman Mandangan na nakaputi at black vest, ano po yung sinisignal nyo sa mga tao sa paligid? Kasi kayong dalawa dito sa video ay parang nagmimwestra sa mga tao sa paligid. Ano yon? Ano yung ini-instruct nyo? Alam mo po, Your Honor, yung tao po sa hulo, Your Honor, napakatigas po ng ulo. Sadyang may mga tao po, kahit ganun po yung nangyari, pagkatapos pa lang ng putukan, may mga tao na nag-insist pa rin na iba na nag-aatim, dumaan po o tumawid sa may ano. Kaya kung makikita mo, Your Honor, pinapaano po namin yung tao na parang para wala pong tumawid o kaya magbalak na pumasok doon sa may crime scene po, Your Honor. Well, actually, Mr. Chair, mukha nga sa video at komentaryo pa sa balita na nawala yung mga tao at pati yung mga aso nga daw ay nagtakbuhan. Siguro one last thing for now, Mr. Chair, dahil kino-confirm po as of today ng NBI yung identity ng mga tao sa video, sa gitna ng video, based on their own testimony. Sa video kasi parang matangkad si nakapula dun sa nakaputi. Just for not mere curiosity, Mr. Chair, pero sa patuloy na paghanap natin ng katotohanan, pwede ba nating patayuing magkatabi sina Patrolman Mandangan at saka si Staff Sergeant Susulan para lang makita ng mga mata natin, Mr. Chair, kung mas matangkad din si Staff Sergeant Susulan kay Patrolman Mandangan? Sige nga. Yung tangkad, kunti lang siguro, 1 inch. Anong height mo, Susulan? 5'5". Ikaw, Mandangan? 5'4". Matangkad ng by 1 inch. Isang inch lang, Mr. Chair, na titignan po natin ngayon magkatabi silang dalawa ay parang halos magkaparehong tangkad. Sa video, at least sa panonood sa balita, parang matangkad yung nakapula, perceptibly matangkad kesa sa nakaputi. But I'll leave it at that for now, Mr. Chair. And also, one last manifestation sa ngayon na narinig ko naman din yung sinabi ni Patrolman Mandangan na dati nabatayan sila ng CO at sila mismo ay nasugatan. And na nakikiramdam ako sa kanila dyan, nakikiramay ako sa kanila dyan. But I look forward to mas disclosure, mas katotohanan mula sa kanila dahil alam nila kung gaano kasakit mamatayan ng CO and for sure lahat naman tayo dito sa loob ng hall at online ay nakikiramay sa mga pamilyang namatayan sa insidenteng ito. So I'll leave it at that for now, Mr. Chair. Para sa akin, parang sa mata ko lang parang unsettled yung identities ng mga taong iyan kasi parang sa video, sobrang halatang mas matangkad yung nakapula kaysa sa nakaputi. Salamat, Mr. Chair. Mr. Chair. Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Right. Mr. Chair, just a point of information. Kanina pa ako nakikinig but I've been receiving several text messages habang nagsasalita po yung ilang kapulisan at yung NBI officer na nagpapaliwanag kanina. I'll be writing the committee formally a communication relative to the appearance, and I don't know if there is going to be another committee hearing relative to this investigation. The last time it happened was in 2002. The same Sulu police force involved in shooting incident with our Philippine Marines. I'll be writing formally the committee relative to the wearing of police uniforms during committee investigation, especially if you are involved in an act such as this being investigated. Alam naman po natin, you being the former chief of the Philippine National Police, na pag may nangyaring insidente, you are required to surrender your firearms, you are required to surrender your badge, while in under custodial investigation. Pero ito, cases have been filed. So
out of respect to the Senate as an institution, especially entering the plenary hall, I think it is quite proper and appropriate that officers under investigation should not be wearing their uniforms because the uniform is a symbol of authority, a symbol of justice, a symbol of security, especially with badges. So I think the wearing of uniforms of persons accused, especially in this instance relative to the death of our army officers. I'm also an army man, Mr. Chair. I think it places dishonor and disrespect to the bereaved army officers. So I think the more appropriate attire would be for the accused to be wearing detainee shirts, not the uniforms which gives dishonor to the Philippine National Police as an organization because hindi naman po madumi talaga ang kapulisan. Marami pong upright officers, malilinis na police officers. So I'll be writing the committee, Your Honor, requesting that in future events, hearings, that personnel, police officers under detention should just be wearing the appropriate detention uniform, not their uniform as a police officer, which is a symbol of authority. I respect their constitutional right of innocence, but at this stage, we should give respect to the Senate as an institution, the police, Philippine National Police as an institution by wearing the appropriate attire. Yun lamang po, Mr. Chair. Thank you, Senator Tolentino. In the reaction, Chief PNP, General Gamboa. Yes, Mr. Chair, Police General Archie Gamboa, the Chief of the Philippine National. With due respect to the good senator, sir, the Philippine National Police, under the regulations that are existing now, we don't have even the power to place in custodial investigation any police officer. Under our regulation, the most that we can do is to subject those who are probably respondents, if it is an administrative case, or suspects or accused in criminal cases. The most that we can do is to restrict them. Ang tawag namin restrictive custody. We cannot even detain them. Now, sir, if you require these people, the 9 persons who are appearing before the Senate in detainee uniform, first, I think, in my own opinion, as the Chief of the Philippine National Police, not proper. And this is a formal gathering of which we represent institutions. That's why, as a matter of protocol, I think, those who are appearing in the Senate must always be in uniform. So, sir, please, and then, second, these 9 officers have not even been charged in court yet. There are no warrants of arrest that are being issued. There are no commitment orders that are yet to be issued. And I hope the National Bureau of Investigation would attest to that if they have filed the necessary information, have the court taken jurisdiction over these persons? Have they been declared as accused? And commitment orders and warrants of arrest are already issued because the against them is murder. Necessarily, it is unbailable. Now, if these facts are true, that they have been charged in court, there's a commitment order, there's a warrant of arrest, we would be very glad to turn them over to the court who has jurisdiction over the case. But nonetheless, sir, with due respect to the committee, we cannot allow our policemen appearing in the Senate wearing the detainee uniform when in fact they are not yet so. Thank you, Mr. Honor. Thank you, General Gamboa. I also Can I respond? Yes. Mr. Chair, I respect the position of the Philippine National Police. My suggestion emanates from the fact that I've been receiving several messages here. I again that we have the presumption of innocence. My
really, Mr. Chairman, is that we have to project affected institution. And that is my point here. Commingling persons accused of serious offenses with the police hierarchy in an institution such as the Senate, in an investigation being conducted, probably brings confusion in the minds of the general public who are watching right now. Sino ba yung malinis? Sino ba yung may bahid? So my point here is really to promote respect and trust to the Philippine National Police as an organization, as persons carrying the badge of justice, security, and I mentioned this authority by wearing that uniform. Yun lamang po, Mr. Chair. No intention whatsoever, but we follow the rule of law here, Mr. Chair. Thank you, Senator Tolentino. Maraming salamat. Post muna tayo sa questioning sa kanila. I hope natapos ka na ito rin. Di ba? Mr. Chair, we have not yet stated all the facts gathered during the investigation. Haba pa? Kontiin na lang. Kontiin na lang. Ito, pagpatuloy natin. And then after you, we will hear from the Chief of Staff, then from the Chief PNP, yung kanilang gusto mo yung opening statement nila kanina pa ito eh. Pero na-overtaken by events. But anyway, we'll go back to them pagkatapos sa'yo. Please. Nais lang po namin i-emphasize na matapos pong bumaba ni Major Indamog at nagtaas ng kanyang dalawang kamay at pati t-shirt niya, ay bumaba din po ang mga miyembro ng Philippine National Police, yung 4. Isa po doon ang naka-pixelized uniform. Based sa statements ng ating mga witnesses po, yung naka-pixelized uniform ay nakatayo po siya right side ng Montero. Doon po malapit sa likod nito. Yung elevated portion po ng coffee shop, if you go to the crime scene, ito po yung coffee shop, tapos ito yung road kung saan nakapark ang Montero. May elevation po kasi yan, sir. Diyan po siya nakatayo and he was pointing his rifle toward Major Indamog who was then raising his arms. Ito naman po yung nakaputi na he identified himself as Patrolman Mandangan ay nauna pong pumwesto at pointing his firearm at Major Indamog, pero dumiretso po siya sa gitna nga po. Doon po sa gitnang door, opened it and then fired shots. According din po sa ating witnesses, yung 4 po na naunang bumaba, they actually strategically, that's the operative word, strategically positioned themselves around the Montero. Yung 2, dumaan po sila sa left side, tapos umikot hanggang sa, doon na po nakapwesto yung isa sa right side. Yung 2 sa right side ng left, umikot hanggang sa dumating po sila sa right side ng ating Montero. Yung naka-pixelized uniform, according to our witnesses, fired shots after yung nakaputi ay bumaril po sa interior ng ating Montero Sport. So, based sa statements po ng ating mga witnesses, ang naka-pixelized uniform po ang naunang bumaril kay Major Indamog bago pa man po siya barilin ng nakaputi nung siya po ay nakadapa na sa floor ng road. Senator Nick, yes. Prior to that, nauna po nang pinutukan yung loob ng Montero by Patrolman Andaangan. Sumunod na yung pagputok kay Major Indamog. Is that correct? Based po sa statements ng ating mga witnesses, sir, nauna pong pinutukan ang loob ng Montero Sports, sir, bago po nagpaputok toward Major Indamog. As described po, again, emphasize po namin, as described, nung marinig ni Major Indamog na pinutukan nga po, may putok dito sa likod niya, he tried to turn to his left side. He tried to do this. And then he was fired shots. Okay, thank you. Continue. Mr. Chair, follow-up question po kay Attorney.